Pakasalitaan ni Eileen nga napuluan, pamarang, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi, tadag durdurbel, adag pukpukaw, adag tugtugtog, iti mentor, manong nemi, iti balay nga pagpapayak akas katulong. Adak may ditilikod, manong nemi nga madamang agwaswasing masin. Katulungak, iti dayta nga balay, makalawas pa laeng manong nemi, ti kabiit ko. Awan pa'y makabulan ko. Nalakamot kiti trabaho manong, tadudud walaeng dagiti serbiyak, dagiti lang agama manong nemi. So nalaeng tagdadanagak, gabuta, siyak lang di babae, ket duwada nga agama, ket siyempre lalaki da. Adamat ket dilangak, sut gabuna nga ti aramidak manong nemi ket saan ko nga iwakwakray dati buok ko, pungpunggusek, pagbalinek nga sila tay old maid, dati bakit akon, sa anak nga kwa, agpapapintas, no di ka talaga nga nalaad ti pamayak ti langak, tapos ni kasta kasanda kapag kurso na daan, dagiti agama. Tasal salut-sutak nga ti bagik, manong nemi no apay nga awan nagpaot nga takatulong da. Kasanukit tuwa damat kami nga lalaki, ang mga mo't no, pagin nagawan dak, dagiti agama ko naktinakam ko. Naman ang mangig ko, manong nemi, agtugtugtog, agpukpukaw, may pukpukaw tinagan ni Sir Roger. Tadagayim ni Sir Roger. Saan nga napano ito opisina, idinto taniya, Sir George, nga amana, ket adda ti opisina. Babae, manong nemi, nagpupukaw, agtugtugtog. Ibagbaga na, come on! Roger, sweetheart! Please open the door! Agsalita ta! Roger, sweetheart, open the door! Amok nga tagata, please open the door! Roger, sweetheart, open the door, salita ta. Girlfriend ni Sir Roger. Naku, nakitinakam ko manong name. Kinabi ka saan na mapanukatan diri daw? Ada ka ta nagkontraan da? Kaya't dahil nga babae, ti umay magkisalita nga tapos makapag-reconcile da, makapagkinawatan da. Apag iso, manong naming na sa lapay ko, hindi kitili na baak, idita, paypayapayan nak ni Sir Roger. Kaputan na alpas ko, di pa nagpasalapay ko, manong nami, yung masidagak, api ka di sir, api ka di sir. Problema karon na diyang babae. Api ka di mapanliwatan dyan daw, sir. Girlfriend nyo, ta sweetheart ko na. Girlfriend ko, idi. Ex ko. At dadwa alawas itan nga nagsina kami. Insinak. Api kami insinam, sir. Basta saan ko na kaya? Ala? Kasta kayo magkami nga lalaki na maumaan yung ti babae. Basta latan isina nyo. Ako nga iayatan, dyan nga Karen. Sa may sa. Dalaing, di kita lang naganak kada kami ti agsalsalita. Alawan, ayayatan nak siguro. Gabot tayo, agkamat pa ilang kitinsinak lang araw din. Yung saan kong gayatan? Ano taramidek? Ha, Aileen? Tulungan naman. Ano taramidek? Katiaramidem, sir. Ing kailukan, diri daw, katagsalita kayo, kit ulitin mo saan mo nga kayat. Walang yung, ako matirason ko eh. Apa yung matmata nagtikas na, sir? Kadang man tapunggos mo? Ha? Iwakray mo ang tabok mo? Yapay, ala na. Sige, inikad ko titinggol naman ang names ako inuwakaray. Napawaw tulo ko. Wow. Ano nga wow, apa nga wow, sir? Pindas ka magayam. Abi, sir. Mabaling ka din nga, agpamarang ka nga girlfriend ko. Hala? Uy, agpamarang ka nga girlfriend ko. Isikat mo pa mangilokad diri daw. Kahit papanhawan. Ibaga mga makadisturbo iso na. Ibaga mga
sikat kayo na yat ko. Ibagam nga, liplipas ta lang. Liplipas ka niya. Kasi adan mapaspasama ka data. Tapno pumanawin. Mabalin? Sir, Jack kaya ti may ramraman iti relasyon nyo. Si kabit lad nagkunang nga digiti parents tiyo. Iti agtutulag. Siyempre, ori sa mo akayat ni Karen. Kat nalpasa nga natulag digiti, nagtutulag digiti naganak ka na kayo. Saan mo nga babawawi, sir? Please, Eileen, please. Please. Uri talaeng. Please. Diyan kayat, sir. 10,000. No? Diyan kayat, sir. 20,000. Baybayadam di pa nagpamarang ko. Kaya uwin. Tam na dugong gunam. Diyan kayat, sir. Okay, 30,000. 30,000? Sige. Aguyos ka nga ro din, sir. Ano nga aguyos? Di kahit kung asawain, ikatim na tabadom, naka-jacket ka, di ba? Uwin. At t-shirt ko doon, ikatim na tatasyak tag-jacket, tapos na mailingan na sinuporme kakas katulong. Kung nakalayatahin, no? Ma? Agpamarang ta lang. Agpamarang lang ang girlfriend mo. Una, taguyos ka nga ro din, sir. Paguyos ng butin. Haan ay katim data jacket mo tasak tag jacket tapno malagdan dato uniforme kas katulong. Sige ka. Okay. Manong nemi manugutak gabutad da 30,000 pesos. Ken kayak bentag drama manong. Sige. Basta da 30,000 pesos ko na nga. Idi may suot ko manong nemi ti jacket. Sa ko yun sila kaya sa tibok kong wakray. Pindas ka nga talaga. Sige, oh my God. Inakbayan nak magtagor ka. Apakbayan nak. Katapno, talagang nga, mamati nga, girlfriend ka. Katakbayan nak tulay nga, no? Makita na ta. Itatahan nak pa makakita ka na ta. Anak akbayan. Labay. Makikiyak na bang. Anak akbayan mo nak. Sige rin. Hindi makaasdag kami ni Tiri daw manon ni. Roger, sweetheart, please. Sarita ta, Roger. Open the door. Idi ilokat kon manong nemi. Nakigtot. Makadisturbo ka. Huh? Who are you? Siak? Siak ti kabarbaro ang fiancé ni Roger. Kagidan mo tin manong nemi ti panakakbay ni Roger kanya. Kat panangirakos ko man titakyag ko iti magina. No! Saan ka mo ito na ito eh? Kaano pa'y kumang? Nganda, kasukat kon, Roger. Kalpasan ni Insina ka. Inyawid kon ni Eileen. Agdandan na kami, agliblibit kami. Saan nga mo ito na ito eh? Api nga sa angar ng baga ni Tito. Ni Tito, ni papang mo. Imbaga na kuman nga sa balik kasukat ko ah. Ipulong ka ni Tito. Ipulong ko ka ni Papa. Lagi pa nga natulagan ti nga datan to tagkatuluyan, datan to tagasawa. Nagsibot ta. Datan tulag ni kinagan ng karata. Karen sa mo kumang ipapilit ti bagin. Umuna-unay, napimpindas na ito'y fiancé kita. Fiancé. Napimpindas ni Eileen yung musika. Kaya naman tilangam. Ito ni Eileen. Oh, dakam nagbagay. Kinulitek, saan kan ngayatin? Ni Eileen ita, di ba't patik ko? Kinabudno na, nakadisturbo ka. Madamat ruman sa amin itay, sa kamang isturbo, na pumanaw kan. Mat ngaminin, pumanaw kan. Kinunakmat ngin sa rurong manong. Si kang babae, agbayad ka kanyak. Anak mabuteng. Api kami papilot mo di bagay sa amat nga kayatin, anak kamit kayatin di lalaki. Di ka nagbayin? Apay, aon masarakam sa bali ng lalaki? Ha? Pumanaw kan. Kagulawat kayo, ha? Kagulawat kayo. Manong nemi pimanawen ni Karen. Inrikap kumaten tiri daw manong nemi nga si akbay pailaeng ni Roger kanya. Ini marikap kong tiri daw manong nemi inikat kun ti panangakbay na kanyak sa kun uhan. Uy,
Nagiwatag ka. Nalpasin. Nalpasin ti eksena nga nagpamarangta. Maganasan mo ti bang akbay ka niya. Sika. Sika Inrakos mo ba't titakyag mo iti bagik, di ba? Kanuntab ng may peso. So nga ginaramit ko mati ng kabaykan ka, tapos talaga agpay-peso. Ngayon mga pangarati mo pala ikarin di tayo. Kaya inikat ko dati ima ka ng rakos keng kan. Mapagkatawa ka. Ano nga tanong? Iba'y peso ta? Kung nga, may peso ta. Di mo kayat? Oo. Saan? Apay nga di mo kayat. Nagkunakan ka. Kakayat ko. Kung gaya, 30,000 pesos. Guru ka, nakatupay lang mangirwaro. Nga? Awan nita kang ka? Awan, Dapat nga, patsip nga, agribulsa aktikas na ka doon na kwarta. Nakatupay lang withdraw, Intun ka, Tumbigan. Hanggang rumuarita. Masulitak. Sige, iti ang sublikon silid ko. Diyak pa yung nakadalos. Isarurok tagdalos. Kaya nagdalos ka na. Diyak pa yung nadalosan di kwarto. Isot yun namon nga dalos. Dalosan. Sige mo nakakarelatan. Una ka pala sumsumnak nagdalusak. Subarega kang latan. Tumay kang tulat nagdalos. Uwing gayam, sir. Dito jacket mo. Ay, wala. May bagay kayong karate, Kuko mo. Pinunggos ko man yung tiwok ko man. Hama pang punggusan yan. Kasalatan. Anak kami pindas kakit. Basta kayat ko. Mas ladya ko na nga makapagtrabaho, no? Nakawakray di buko. Kaya mo naman nung name nagdalo sa kitis kusina, insublat ko ti salas, kalbasan na, insublat ko ti kwarto ni Sir. Kahit sumaroon ti kwarto man nung name ni Roger. Aileen, umay ka na. Aywan gayam, mangi-prepare ka man ti merienda nga doa. Apin ko mga duwata, sir. Kaya na. Dito yung unag ti kwarto kang merienda ta. Di pinaraman ng templam ket. Ken mabaling mo itang lutuan nga merienda. Amam tagluto ti hot cake. Hot cake. Amok ha. Sige man, hot cake. Ken juice. Inaramid ko met manong naimi ka ba tamariknak nga ito dahil nga oras ka talagang hagbisina. Nagtemplahak nga ro dito Diyos manong naimi. Saak nag-bake iti hot cake. Hindi may prepare kon manong naimi simre ka kon iti kwarto na. Nakasangkiri iti headboard. Di kan sapi nagdigos, sir. Man, sapak nagdigos itay. Apay. Sika, nakadigos kan? Nakadigos sa na? Kung ano na sa ampay. Kin sa anak pa nagdigos. Baka kayat mo't sumabay. Na, loko ka. Huring at ada relasyon ta. Diyak kahit nagsabay ta. Api ko maman. Nakopi ko magsabay ta. Nalawa mo't tiban nyo Ure pa. Ano ito na merienda? Sige. Ramanak man. Dato'y hot cake mo. Oo. Mayat Mayat. Noon naimas ka no tiluto ti may isang babae. Naimas ka no matisuna. Hoy. Sanak iramaraman. Hanang ipadpadakas kay ni Karen Nabay ti relasyon yun? Bayagin Namin ano kay Maten? Nga? Nag-sex. Kinaminda doon Ngayon mapi ngamin sa mong intultuloy tinangayat kang kuwana. Hindi da mo okay pa lang. Ngayon ti mandi. Malaksid kanyak. At dapat sa bahaling lalaki di piyag na. What? Ngayon kapot inong tanti ama na. Insina na. Jay boyfriend na amay sa nagtalinaid kanyak. Pat yung pangalan nga kayat ko, ti babae nga, at dan sa bali nga, nakaraman kang kuwana. O rin na virgin nga tinagkikwam. Siyak tinakaw na.
Intultuloy may relasyon may nga dinublenak na linuko. Grabe nga rin mapilit dapay lang arod. Kinasumad gayam tigluk-loko. So nga rin ako na. Nga oran no anya itan ti aramiden di kiti parents na ken parents ko. Awan ti maramidan da. Oren no. Oren no niya. Oren no saan nakapagtawidan ni Papa. Amok mat ket. Nga day diya nga karen. Ket kwarta. Tikam kamatid na kanya. Apa, di dapat bak na nga. Wan bak nang da. Bak nang kami mat. Tikayat na. Tibak nang kinamak ng mihikin. Kinamak ng dagtipon. Tapno ang dadang bumak nang. Hanga map-mapnik na dyan. Iso nga nga nagbaling nga namintuwa na kaliniputan. Ta saan nga map-mapnik. Hanga map-mapnik. Iti kwarta ha. Nga aptawidan na. Karig iti parents na. Kahit na pa iti makipagtawid kanyak. Iti tawidek kas dyan. Ikasano nga rin no. Ipilit na tanin papang mong ikasar mo ni Karen. Tiyakon kayat. Tapi met. Sikan ni kayat ko. Oo, datakmanin. O, sana kagagangaw. Aileen, sana kagagangaw. Kayat mo? Subuang ka ti cake? Subuang kamot nga rin Sige. O, siyempre, adan na kinawatan ta, taksin sinubo tamat. Ha, kapag mayata ka magsinubo kang ka, at relasyon tan. Ada, amo ka, katulong ha. Yung mamati ka kumakanya, Kailin. Sana ka mamati kang ka. Mamati ka kuma. Sana ka mamati nga rin ka. At dapat pa kaikaryak, hantang ang bagay, amo ka, katulong ha. Kahit nang bumaba, ano nga bumaba? Nagbalinak mo na katulong. Agpadpada ta nga katulong. Kaya't nang nawan. Kasi ano ko mamapasamak na ito? Imposible kayat mo. Aman. Nakasagana kalaksi din ni Papa. Naipapilit na nga, ikasar ko ni Karen. Di sayang ti tawidem na kinamak na. Sayang na ito nga balay. Sayang ti negosyo nga tawidem to kinipapang mo. Sayang napatigan niya ti kinamak na. Pinapatigan niya kinaragsakak. Uri baknangak no makidan na akto ti babae nga saan kumat nga patpateg. Nga posible nga ulit-ulitan nanto ti manglipot kanya. Uri matawang kwarta. Basta kaduak ti babae nga patpateg ko. Ken mangipatpateg kanya. Ket sigada ta Aileen. Sigada ita. Iso nga, lalo na di ka gabakas ta. Ang gapot at doon at unig ti kwarto. Naawan ti kadwata dito. Kaya nakalalis to kumamat nga namidek, di ba? Nakalalis to, arakupen ka, pilitan ka, nagkikis ka, ang malak di bibig mo. Siyempre, imposible nga saan gantong maaros, saan gantong mabanug kanto. Siyempre, itad mo to, di ba? Kahit mo tikasta, pilpilitan na, mapilpilitak. Haan na, kaman lang kayo. Ngayon tikait ko sa mundo talaga kaya't kumaaramid ko. Oy, Sir Roger, laglagay pa met. Ure anyat araramidan ti lalaki no madi ti babae o maramid mo. Malaksid pukawon ti puot ko. Ngayon ti dayta nagmalmalem manunimi nga saan nga pimampanaw ni Sir Roger. Tilahingin manunimi panagluto kiti pangrabii umay nakmambantayan nga tultulungan. Numanan kita anak, kita umisem. Hindi masa talaga tilutom. Ha? Aileen. Ala, dandan ita ni papang mo. Kailangan ko anong dandanin. Nagipulong lakit ni Karen. Ano oras niya kung ano nagipulong? Sige. Hindi na pagkit ni papan eh. Manong name naman ko sinabat ni Sir
Gabuta, nadlaw ko nga ito ti bitbit na. Binitbit ko manon nimi ti maysa, kadi kadi bitbitan na nga portfolio. Ni Sir mo nga Roja. Ay, nagmalmalim nga da, Sir. Ket, ano tinaramin Diyo? Awan, Sir. Nakamatlang ka. Minulis siya. Saan, Sir? Nasingpet ni Sir Roger. Di kahit na sa manong. Saan na panginamuan ti amin? Di na panginamuan ti amin, tas sampai siguro nakapagpulong ni Karen tao hamat andamat nga nagsasarita nga agama. Ngayong kabigatan naman nun nemi remuar ni Sir Roger, idin tutag may mesak dito balay. Why, madamat ti panaglabak manun nemi, ididay di nga bigat. Idi saan ko na pupuutan no apay nga da nakastrik ket nakalakmet. Simbrek manun nemi ni Karen. Dito di baro nga fiancé ni Roger. May samet lagayam nga katulong, may samet lang nga muchacha. Natulad ka ba niya? Ha? Apay nakastrik ka? Nakastrik ka kapag na binulod ko kini Tito, Titulbek. Tapno kayat kayo nga doktalan nga tuwa. Naamuwak nga ti Aileen, nga imbagan Roger, nga fiancé na, ket katulong. Kaya nagpaiso magkahit mga katulong. Sorry Ma'am Karen. Inaramat na klayang ni Sir Roger nga asla kaya nayat na. Nagpamarang kami. Pamarang! Para talaga pamarang laing. Nalaing kabatan niya. Gabo ka dita, tinandanan na ka. Di na painted Idad ng tupa lang siguro. Talang nga rumuar, hampay nga napan nag-withdraw. Gabo ti rupa. Honor kwarta. Rupa ka mat ti kwarta niya. Gagangit na kurapa ya. Ngam saan nga gapo dito, bagam nga rupa ak ti kwarta. Baka sikat ti rupat kwarta. Ape ko ba? Nasik ti rupat kwarta. Di nakalulod kayatin ni Roger, ape pilit mo pa laing. Tapno makipagtawid kamit, kadagit tawidan na, nga kinamak ng dakas ta. Natangsit ka! Agore ka. Padasem. Padasem. Ano ka natangsit ka? Makita yo. Makitam to. Ha? Kadwak to dito ni Tito nga gawid. Kasanita na kayo kini Roger. Saan bunto maago kaniyak ni Roger? Manang Karen, Ma'am Karen, saan pa nagagago ket? Ulitek, nagpamarang kamlaing, pamarang laing nga kaya naayat kami. Alas 3 ti malam manunemi adan ni Sir Roger. Sir, 30,000 ko. Talaga ha? Hamo malipatan. Ang kumalipatan na, yung karib, masapul ko Sa kalatipang naman dananan ko, ginikapsat ko. Sige, ito yun. 1, 2, 3, meaning I love you. Abi, talo ka sa galilima. Ano talo ka sa? Talo ka sa sangapulo nga bandel. Di ba yung sa bandel sa 10,000, di talo na. So, I love you. Naduktalan na ni Karen nga katulong daklang. Imay dito'y nakastrek nga ang taptol bukod na nga tulbek. Yung pabulod ka ni Tito na, ni Sir. Kadi, madamdama pa yung manong nemi at dadan. Sir Roger, at dadan ang nagkuyog na papangmukin ni Karen. Manong nemi, hindi makastrek dan. Roger! Aileen! Umay kayo man dito nagsasarita tayo. Nagabay da Karen ken ti papa ni Roger, idinto ta idin nagtugawak ket inabay nakmet manong nemi ni Roger. Sana inyakbay ti takyag na. Talaga ka di relasyon nyo? Pa,
Kahit ko lang yung magkakada kayo nga talagang sangko akayat ni Karen. Wala nga nalpasin titulag. Papa, naminduan na kaliniputan ni Karen. Da kayo man, tikas kanya. Naminduan ako naliniputan. Naminduan na kirelasyon ti duwang lalaki. Sa iyo pala ipapilit. Wala nga ba't nalpasin titulag. Papa, amok no anyat gun-gunudan na. Hangamap na ititawidan na kinambak ng kanignagan na keng kuwana. Kahit na pala't makitawid, itatawid ka na kayo. Awan ti may tawid mo. Ano to ko na Papa? Awan ti maited ko keng ka. No saan kayong agasawa kay ni Karen. Ket si Kamat, agin lalaing muchacha. Ay sir, tinulagan na lahing ni Sir Roger. Nagpamarangkam lahing sir. Ore bay! Itamit lahing. Irubot mo ni Kitarwato. Tapumanaw kan. Ited ko ang buo ti sweldom. Detoy, awate mon. Awate mon. Nagalikat tagsabot sa baling trabaho, sir. Aong basol ko, sir. Alawate mon. Nakikumplot ka. Inawat ko nga rod amano. Kalpasan naman ang nemi. Di makdirakon. Ingga nak irubuatin na di kita rawatin. Nangit ko pa ilayang manong nemi ti saritaan. Kaya siga Roger. Mayat ka man saan. Agkasar kayo kay ni Karen. Kasado nga rin sangko kayat, Papa. No di mo kayat, agtalaw ka. Laksiden ka, anak. Manong nemi saan kun nga amo no anyapit si marunong nga napasamak kadakwada gabuta. Nagpakada akon. Nakngaroden, sir. Sige. Saan ka nagpagpakita pa? Sige, bye-bye. Ang abali na. Naka na kompleto ti makabulan nga sweldo sa ada 30,000 ko. Ay, biyag. Nagsubliak iti balay sakmal balyo ang sabol ti trabaho. Nasdaw ni nanang rekapsat ko no apay nga umpay makabulang ko ket agawid akon. Inistoryak kadakwada nga nairaman at ti problema. Nga bali na. Alis to lang tigsapol ti pagtrabahuan sa bali. Inyawat ko kininanang manong name ti 30,000 pesos. Ano na ito eh? Basta bonus. Kailangan ko ni paigam mo kanya. Inayon mo nga deposito anak. Adi urnong tayo. Taday tilang gastusin tayo. Rumuharak ano nang tinakagi deposito pambarak ag grocery ang shopping. Sige ka na. Kumatang kanto mga tiniimas ka sa DN nga pagnabiyan tayo. Kasta nga ron tinapasamak manong naming. Nakastreka kuno nakasapol at pagtrabaho wakit magrugi ako nito bigat. May isa nga servidura manong naming. Iti may isa nga gangilang nga karinderya. Karabyan na manong naming imbaga ni nanang nga dasang ilik. Asino ko na ka? Roger ka no tinagan na. Ni Roger? Hala? Roger? Sinurot ka? Sinurot na kumaangit at kumapilabigat Sinurot ka. Kalpasan na. Napangkumatin inalad kita rawatek. Nagkita-kiti babaling ko nga pagkasaraan. Iso, ano sa diya tarawatek? Kahit mo usawin? Kinay-kayat mo nga linaksid na ka ni papang mo? Kinay-kayat ko. Saan na ka naragsak? Nga makidan na iti asang kumat nga patpatek. Taorin mo, gagangay lang ti panagbiag ko. No, ti kadanak ket ipatpatek ko. Kinipatpatek na. Ket si kadayta, Aileen. Sir Roger, saan ang awagan di sir? Kas na kunak itay. No bumabahakmat ka nagbalinakmat nga kasken ka. Di magitan. So mayak tapno yung bagakman iti I love you kayong ka. Ada na sa pulo kong trabaho, iso na lang ta servidora. Sika, ano pagtrabaho nga ron?
Nagraduarak man ti kolehiyo, alis to lang subapo ng trabaho. Adaman ti kita ka sa pula nga papers. Adot din palaya kon. At kasaratan tong harot nga duwa. Hit mo sabi mayat kan? Uno, maano sa dito balay? Tapno saan nga magastuan? Kaya na. Hindi, ama mo nakaroon ka na nanang mo, kamsat mo. Nagasawa tanto. Hampay lang, agribinta lang. Antapay lang ko, agdandan na. Kaya dandan no kasano. O sige. Agkasara pa lang ron. Tagawit ka pala dito. Kaya mo kas pagarigan, tamayat kan, di agkasartan. Kasunod na papang mo. Kabamidan. Talaga nilaksin ako. Di nakakatantan pasublin. Palaga na panunutin ta. Tinasken ka na kinawatan ta. Inagpakadan manonemi at da kami tirida iti biglik lanak nga inarako. Ala, Rocha, I love you. Saan ka nagagulagol pa eh? Kahit ko lang maramanan di kiti lips mo. Damok ti maagkan. Damom? Wow, nagagasgasat. Siyak na talaga. Ti umuna, kanitiag na na yun. No, basta ang siyakti mo ng inayat mo, okay lang. Gabuta si kamit layangin, awanin ti sa bahay. Nakastrike man ang name ni Roger, tinatalgad nga trabaho, mga pabisina, ilinto tuloy ko nga tinagbali nga servidura. Wan mano, naging nga tinawagan nak man ang name. Hello. Roger. Good news. Ano ti good news? Naipurmot ka sigudan? Tinawagan nak ni Papa. Pagsubsublin na akong sa Jibalay. Kadi, ket, isaro nga din ni Karen, awanin. Nawaswasan di tulag. Gabatasan ko kinayat, dagos ba't nga nakiasawan ni Karen ti sa bali nga lalaki. Anda nakasagahan nga reservana ko na kita. Alisto lang na siya eh. Hindi na siya at saan kong ingkasar. Tano ingkasar ko kung saan to aglalaki. Sos, griga. Ano haro din, agsubli akong sa Jibalay. Kahit ko, agsubli kami. Tapno katulong, saan nga maid, no di kat katulungak, iti rikat kan namay. Di mo kayan? Kayat mo? Kayat ko? Kayat ko siyempre. Ili ang babang mamanao manunemi, dahi di pa nagpamarang mi. Agas agayan ayat tapnulaing sardingan ni Karen ni Roger. Ket ni ipaypayso. Tatalaga nga siyak ti pudnong ipatpatig ni Roger, ken isubit ti patpatig ko. Nga agpimpinatag kami. Ket gabot agpimpinatag kami. Nag-asawa kami, ket nakaragragsak kami. Nagruna ket addan, duwa nga na. Dahito nga ron, ti pagkasalita ak, manong nimi, kadagyaman unay, tilaing mo nga nang ibasa. At sabi ko mga, tadamat na ibatik nga adal, liwiliwakin pagsarbingan ti biyag, kadagitipadak nga nagdengeg, kan nagbuya, more power to your program. Tuwing nga dagyaman nga pagkaya mo, Eileen.